So hello, good afternoon. So for tonight's dinner, our recipe is nilarang na saguksok na isda. So this morning, I bought this fish and then I decided to cook nilarang for dinner. So for our ingredients, we need the garlic, ginger, onions, tomatoes, green chili pepper, star fruit, that's kamyas, black beans, spring onions, and our rice stock or the hugas bigas. So we will start cooking. First, we'll put vegetable oil, konti lang, huwag masyadong marami. We'll put the ginger. Then we'll put our garlic and onion. So, mas maraming sibuyas at bawang, mas masarap. Then, sunod natin ang ating maraming kamatis, kamyas, at saka sili. Sobrang bango na niya rin. Lagay na natin yung beans, black beans. Diba? So, ulit natin. Since ilagyan natin ito ng black beans, we have to be careful in putting the salt. So, dapat huwag masyadong maglagay ng asin kasi maalat na yung black beans natin. So, ganyan lang. Sautay lang natin to hanggang lumambot yung ating kamatis. Sobrang bango. Parang masarap na siya ilagay sa kanin kasi wala pa yung isda. So, okay na to. Ngayon, magbabawas na ako ng konti para ilagay ko mamaya sa ibabaw ng isda. So, yan. So, this time, we're going to put the fish. So, okay na. Ilagay na natin yung ating isda. Sobrang dami yata ng ating isda. Tulo. Ilagay na natin to sa ibabaw yung mga sahog na itinabi natin kanina. So, ganyan lang. So, after natin ilagay yung isda, isimmer natin ng mga 5 minutes bago natin lagyan ng sabaw. So, let's put the cover muna. So, after 5 minutes, ito na yung ating isda. So, pwede na natin ilagay yung sabaw, yung ating bugas-bigas na tubig. Yan. So, pagkulo nito, saka natin titikman kung kulang ba sa asin, kulang sa alat. Hayaan na muna natin itong kumulo. So we'll put the cover back and let's wait for it to boil.
So, check natin kung kumulo na. Ayan. Tikman ko muna kung kumusta ang lasa. Medyo kulang pa ng asin. Kunti pa. So, I'll add more salt. So, takpan na natin. Hayaan natin kumulo ng mga siguro 3 minutes. Tapos, luto na yung ating isdang nilarang. I think, mabango na siya. Luto na ang ating, wow, nilarang na isda. Yummy. So, luto na siya. Yan na yung ating nilarang na isda. Perfect. Na yung ating nilarang na isda. Look. Amoy pa lang, ulam na. May kumatawa ko, ano to? Sa mata na isda, napakasarap.